magmumukbang kami ng aking partner with Q&A. Question number 1. Wala. Nangan, pagod ka dito ha. Unsay pangalan sa akong mama? Inday. Yung full. Inday, wow, kumalo, Inday. Kahit ka na yan. Hindi mo gusto si pamama na. Sige, ikaw na po. Sa pangalan Inet. Bungolong ito. Basta akong birthday. Robert. Robert 30. Nasa 2-8. 1991. Darle, ay tiglaboy-laboy ba? Ikaw. Wala ko dyan. 30. Kasi pangalan ni Lolo Rume, tinood niya lang. Romulo. Nano gumahat. Flesh. Romulo. Nano gumahat. Dile. Senior. Ano ata nag-uyab? October. Magluwag. Ha? Wala sa kayo sir. Mag 10 years. Nung tumakin niya. Mag 10 years sa October 21. Wala. Hindi, mag-10 years na. Nakabag. 9 years. 1 year and... Bukbuk ang pangalan. Mag-count pa ko. Bakit po? 9 years and 10 months. Pwede. Ulo na unsa. Ano ba na? Ngayon si Tanmas, pila ka adlaw yun. Hindi. Pila ka oras, pila ka minute. Oh, ay oras, minutes, second. Oras, minute, second. Tama, complete dito. Pangan. Report. Lumit, kahit ako kayo. Kalos agi panganak si BJ? June 15. 2015. Yung bid dito, 2015. 15. Ikaw na po. Kasi may laki ka na. Okay. Try tayo dyan. Ito na. Kasi favorite numbers na ako. Darling. 22. 5. Nadiri, 22. Very good. Lingkod ara. Ano sir? Yung favorite color na ko. Red. No. Red. No. Hindi lang good. Favorite din na ko. Sky pink. Sky pink. Sky pink. Ano yung sky pink? Sky blue. Purple. Pink. Oh, sky pink. Shirt sa buo na. Sky pink. Ano yung pangalan?
di ay kang Auntie Presi Senit sa iyahang makopa o mango. Thank you, Auntie, sa imong makopa and apple mango. Wala ako kabulan ng quarantine. Ama naman Tulog pa kabot. Sugod pa kabot, dere. Pakabot din Mindanao. 1 month, 1 month and 2 days. no. What ba? Busy! Di pa kabot si Busy. Kilo na. Oh. Ah. Tinsa imong pinaka-love. Will John Taylor Pa, my son. John. He comes with you and the parents. Okay. Question ni mo. Ano sa ako nag-start mag-vlogger? Diba gingnan ka na ko ano? You remember? October. No. September. No? November. November. 2019. Ang date? November 20. Doon lang siya sa 20. 21. 22. No? 23. 18. 17. 19. Ini, Nakalimot kaya ko. makaya na mo. Dai, Ano dahil? Hindi na may kakaya dahil. oh, tsaka na. Kaliguan ni Kuya. Uli ko! Iba na yun. Yay! Yes! Bam! Paul ka? Paul ka? Paul ka na eh. Guys! Magkaraghan kayo. Hindi nyo nang makurot. Siling kanan is free. Sa English, sa makopa. Wala ko sa question mo. Berry! Very. Dali lang. Makops. Ano po? Berry nila. Strawberry! Not straw and berry. Strawberry.
Isa yung lisan eh. Anong tawag ko? Watermelon. Can I say water? Ngayon, Sa kanila. apple lingo. From Auntie Pressy. Ano sabi ko tayo sa ulit mo sensal? Resounding. Pila naka-views ako ang Ligo Challenge. 27K. Wrong. 28K. Basta kay wrong ka. 28K. 30K views.